Hi! So in this video tutorial, ituturo ko sa inyo yung basic na pagsaset up ng ManyChat sa inyong Facebook business page. And kung hindi pa kayo nakapag-download ng ManyChat, check the link below. So punta tayo dito sa ManyChat website. And here, you can click this one, the Get Started Free. So i-click na natin. And as you can see, i-connect natin siya sa ating Facebook. So, click this one and I agree. Ayan. Continue with Facebook. You will see this prompt. So, ngayon, kasi nakakonect na ako, but if you are not yet connected sa ManyChat, may mga questions kayong sasagutan. So, meron akong free step-by-step downloads na pwede nyo gamitin. Just head over sa ating website. Once that you're connected, puntahan lang po natin ang ating Facebook business page. And here, gagawin na natin yung pagsiset up ng settings. Click natin yung settings. Advanced messaging. Sa advanced messaging, titingnan natin tong general settings. So, pipili kayo ng isa dito. Gusto nyo bang yung mga messages are all automated? So, click nyo to. Pero kung meron namang VA or merong mga sasagot sa mga messages ng ating clients or customers, pwede nyo gamitin tong third. Responses are partially automated with some support by people. So, dahil sa akin, walang ganyan and gusto ko all automated siya. So, ito yung i-click ko. Now, sa apps naman, i-configure nyo to. Just click this one here. Kasi ako nakakonect na. Kayo, hindi pa. So, i-ask kayo niyan kung saan nyo siya i-connect. So, hanapin nyo lang yung ManyChat. So, i-X ko na siya. Dito sa configure, sa handover protocol, pipili lang tayo dito kung ano yung primary receiver natin. So, syempre, yung primary receiver natin is yung ManyChat. Okay, confirm. Para sa tuwing may nagme-message dyan, yung mga messages na ginawa natin sa ManyChat ang lalabas at hindi yung message na nasa Facebook. Tapos, yung secondary receiver natin is, of course, yung page inbox. Ayan. So, once we're done with this, we can move on to the whitelisted domains. Ilalagay nyo dito lahat ng mga website na gusto nyong i-accept ni ManyChat. So, of course, yung ManyChat.com, yung aking website, ang aking YouTube channel. And next, ang request features. So, mag-request tayo ng one-time notification. Request. And just confirm. So, once this up, we're good. Naayos na po natin ang settings ng Facebook business page. Next step, gagawin na natin ang greeting text. So, nasa homepage tayo or dashboard tayo ng ating ManyChat. So, let's head over sa settings part. And here, hanapin natin under channels yung Messenger. Then, sa Messenger part, nakikita nyo dito, ito na yung welcome message natin. So, ilalagay lang po natin yung mga message natin na gusto nating ilagay dito. Ang pinaka-importante, malaman ng tao kung ano yung gagawin nila. So, dito, sabihin natin na gusto natin silang i-click yung Get Started para makapagsimula ng conversation. So, make sure na ilagay nyo po ito. And para ma-view nyo kung anong magiging itsura niyan, just click this one here, see how it looks. So, ganyan po siya. Okay, then click X natin dito. And once you're done, you're happy with that, you just simply click Save. Susunod naman na gagawin natin ay ang welcome message. So, baba lang tayo dito, and then makikita natin itong part na to, welcome message. Click Edit. And dito, ito yung makikita ng mga customers na first message galing sa ating Facebook page.
So, kung hindi kayo gumagamit ng Grow Tools, ito yung makikita nila. So, pag meron kayong specific na post na kailangan ng Grow Tools, syempre, iba yung welcome message na gagamitin nyo doon. Depende sa content ng post nyo. So, kailangan natin ng Grow Tools doon. So, in case na wala naman tayong Grow Tools at normal lang siya na visitor sa ating page, tapos may kinlik siya doon na get started, dito siya mapupunta directly sa ating typical na welcome message. So, kung makikita nyo dito, gumawa na tayo ng ating welcome message. So, to edit this part, just simply click Edit Flow, and click this part here para makita nyo dito sa left side. So, sa paggawa ng message dito, just click Others. So, under siya ng 24-hour rule. And then here, you simply add an image. So, usually, mas maganda pag may image. So, paano yan gagawin? So, just click here, click Add Image, and then you bring it up. Ayan. So, para makita nila. So, halimbawa, ito, meron tayong image. Depende po yan sa image or picture na ilalagay nyo dyan. So, ganyan lang po kadali maglagay ng picture dyan. So, hindi ko yan kailangan. As an example lang, i-delete ko siya. So, ito yung picture ko, and then, meron tayong buttons dito sa baba. Visit my website. So, ilalagay nyo po yung text dito kung anong gusto nyong ilagay. So, ako, visit my website. And then, dito sa baba, yung pangalan po or URL ng website nyo. And then, once you're okay with this, simply click Done. So, ayan na po yung itsura niya. And then, para po dito sa susunod, you simply need to click Text, Add Text. So, ito po yung mangyayari dyan. Halimbawa, ito yung text ko dito. So, you can simply add it here and then ilagay nyo yung mga options na gusto nyong ilagay dito para makita nung tao kung ano yung pwede nilang gawin doon sa loob ng page nyo. So, i-X ko lang po siya kasi meron na dito. So, i-click ko lang itong live coaching. Meron din akong website dyan. Ayan. So, just click Done. YouTube tutorial. So, ilalagay ko rin lang yung website ko dyan. And then, click Done. And then, sa affiliate marketing guide ko po, inilagay ko rin lang yung website ko dyan, kung saan nila makikita yung guide, and click Done. So, once that you're okay with this, you can preview this po. So, just click Preview para makita nyo kung anong itsura niyan. And then, click Send to Messenger. So, babalik tayo dito sa ating page para makita natin yung messages. So, ayan na po siya. So, kung makikita nyo, ayan yung welcome message natin. So, nagawa na po natin siya. And, ganun lang po siya kasimple. We know as a business owner, you don't have time to learn marketing on your own. Why not let professionals do it for you? Our team is here to help you level up your business with complete line digital marketing solutions. We can help you create your online store or e-commerce website, chatbot sales and marketing assistant, social media management, copywriting services, and website maintenance services. Just go to our website, find services section, then inquire and book a call. Our team can help your business grow.